negosyo. So, watch my video guys. Pwede nyo itong pang negosyo sa labas ng bahay nyo. Bili lang kayo ng blender at saka ice crusher para makapag-umpisa kayo ng negosyo. Kahit shake lang sa labas ang ibebenta nyo, siguradong magkakapera kayo. So, that's all for today guys. Thank you for watching. See you in my next video. Bye!